then 80p 50. Red light. Alright. Good luck, baby. Nagawa neto. Pumapasok. Okay. Mandaluyong Hospital. Old.
Ay, sorry. Excuse me po. Sayaw ka daw pala kagabi ah. Sa kantin, wala daw kung sayaw ka daw sayaw ah. Malapit ka, malapit ka. Ah, sayaw ka naman sayaw, walang tuktok. Ako'y tahong. Magtahong na lang. Kaya isa't kalahati. Pwede pumili atin, no? Salamat. Para hindi Jumbo.
ate. Ito na. 292. Ano sa bonnet? 110. Yan nga isa. One slice na lang. Pahatos lang. Mga 20 ang buo. Ha? Mas 20 ang ilong buo. Pag dito, 180. Kilo ah. Yan boss. 300. 210 mo. 209. Ako tay. Sana ba lang? Ha? Kalibo lang. Hala. Lol, magkano lol? Uy. 159. Ha? Check ko ah. Sana meron. Ayun ah. Ano para yun? Daman. Taro mo boy. Ah, boleh? Oh. 690. Magkano dito?
You. Hindi ko makakagat yung preno. Baklu. Bakit kasi dala-dala yung Right, Mandaluyong Barangka Drive. Siya na nauna, pinauna pa ako. Okay, red light.
Ano yun? Hi. Ingat. Ala. Ikot lang po dito sa...